Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, mag-unboxing ta diri og vacuum. Kay among previous vacuum is kuan na siya, gubao na gid siya. Kasurendero na siya, nya hinay na siya musuyop og abog. Nya ako na po siyang gihigtan kay nabuak bito siya na separate, so dapat ako siyang higtan. And then we're using that for almost 4 years. Kay mag 4 years na ako diri sa Korea sa May. So, I asked my husband to buy a new vacuum. So, this is from Kupang. Ato siya i-unbox. So, ato i-unbox ang gamay una. The first small box atong i-unbox. So, na-ay twerka. Sa murag sa handle ni niya. Here is the handles. I-symbol later ba? This is for the stand. Para magbarog ang vacuum pa. Dili matumba. Nice, nice. So, next. Okay, kana magud siya natumba, wala na mo siya gikuan gid ba. Gitwer ka sa kilid mo nang nabuak siya. Next is kaning big box atong i-unboxing. So, we ordered this 2 days ago. Karon siya na abot. So, naa siya manual, of course. Then, kani siya, pwede po siya pang vacuum sa car wash o sa car ba. O siya silhig. Maklaro ba? Ay, ito lang ablihan. So, kani, pwede siya pang kuan, pang car ba. O siya broom. Next is this one. Pang abog jud siya. So, daghan siya kuan heads. 1, 2. Oh, napod siya ani. Piyawa ko ani. I don't know kani. Sa ang pag-symbol and the charger. Mag-symbol day ko ani ron. Sa ang pag-symbol ani. If it's difficult kani, asa ni siya, battery, bugat siya. Network ka, my god, sa pag-symbol, di ko kabalo. Wala si husband dere. And the head. Diba, bago pa kayo siya. Very clear. Iyahang koan brand kay Mihole. Mihole. Mga koan sa ni 150,000 won or 160. Kanyan sa ni. Dahan kay siya koan. Wala ako kabalo. So kanyan iyahang lawas. Ito na i-try on connect B. Kabalo ba ka? Yeah, and the last part is kanin ang buwan yun niya pang vacuum. So, naka-plastic pa din siya. Siyang i-unwrap. Ito daw siya i-connect pa. Maybe kanina rin. Dili man. Here, di ay here. Ana. Sunod ka ni guro. Ana. Tada. Diba?
me try. Mao na ba ni? Nunid ba tong uban? Wala siya battery guys. Need pa ko siya charge. Nindot din siya guys. Okay. Dari di ay ang bota niya kani. Kinorian man ni. So pagbasa niya. Try daw na ito ba? On ba? Feel na ko need pa siya i-charge guys. Hindi mo siya mo-on. So, siyang i-charge kadali. Box oh. Let's charge if it's working. Okay, I'll be back later if ato na siya i-try. Hi guys, so ako nang na-charge. Ano na siya. Na-try lights. So far, it's good. It's working well. So, sa back part niya guys, mauli siya ang kuan. Makita ang battery. And the rest, kinorian na. Basig turbo or unsa ba. So, dali na mo siya makita kung hapit na siya ma-low back. Then, it's very, very nice. Mo na yung brush. Then, pakitunta mo sa mong previous nga kuan vacuum. Ni-surrender na siya, guys. Mo ni siya. Nagamit na ko ni for almost 4 years. Ako na siyang gihigtan kay nahog manggod ni siya, nabuak siya ba. Lugay na kay ni nag-unboxing sa kuani, you can see it there. Itong YouTube channel. Then this is the new one. Ano, kasi taas nila. Mas taas ang new one, guys. So ang new one, mas nindot siya. Gray ra and black yung color. Ang kaning usa, ang old cake, purple and gray. Grabe. Pero ang kaning old vacuum is wala siya lights. Pero mugana para ba siya? Oh, I will show it to you. Kaso lang, di na kayo siya muhigop o ka ng abog bitaw. Pero muhigop pa man siya, mayos pa man siya. Loy kayo nakahigop. So, it's time to change new one na jud. Pero kana siya kay ikipra na ako or dead na akong Pinas ba. Minalang pakuha sa abog dito. Ano yung bago kay nindot o. Na siya light so makita nilo ang abog. Nasuyop ba niya. Mas di kay siya noisy compare sa old one. Makonected siya sa kuan siguro sa wifi. Nice. So that's it for today's video unboxing sa vacuum. Kaya ang first vacuum nag-unboxing sa kuan ni kanisad. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye! So, I charge it, guys. Mag-blink-blink siya if naka-charge. So, 3 bars na yung charging. So far, it's so nice. I like the color. Gray and black. So, we just put the vacuum here. Maunihang stand, guys. Yung mga extra tools. So, nani siya sa side na mo gibutang. Then, that's the charger. Connect na siya directly. So, dapat, ikuan pa siya diha, i-screw niya. This is not our house. So, ang tay sa cortina among gitay.
That's it.